pakiabetala po ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po de Chris and Rona Gomez and family, Ding and Madel Pilaw and family, Jose Pepe Hison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan na naman King Aldonang Kebaytan, Belona Menchola. Guidance of the Holy Spirit, Samantha May and Mian Eli Manaloto. Special intention, Father Ryan Sumang, Father Fernando David, Father Raymond Reyes, Giancarlo Tapnio, Alexander Serrano, Norma Fajardo, Dietz Anita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Ariel Osapina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Ning Torres, Emerito Barrera, Federico Mandap. Para king malalagawang kapaldanan dari Pope Francis, Father Rolando Lopez, Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Oscar Santos, Pat Ahos, Rosario de Morocot, Jerica May Cunanan, Janet Lakap, Eliza Rain Tulio, Virginia Sumawang, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Monica De Leon, Joy Manalo, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad, Mark Antonio, Merily Manalang. Para kingalananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Father Pablo, Felicitas, Lee J, Antonio Senior, Rosita, Crisanta, Emilio, Romeo, Monsignor Jose, Valeriana, Anabelia, Emiliano Senior, Leticia, Peter 9 days, Florentina 40 days, Carmelita, at Ding Waldang Kaladwa, King Purgatorio. Cruz, pusanan ko. King lagyan ang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kaya kaingan. Maya pa, abak kaya kayo po, Biyernes Dolores ng ini, niya ating malating piyesta, nung yaman maragul kaning siping tamo, king Dolores, San Fernando. Timi kakapatad, baka tabebe tayong matampang apagmasusyan iti, sisyan tala paring kasalanan tamo, at manyal pantado at pakalulu, king apong Gino.
Ikami tuburan pan pakayapan mula ring palpikasalang sisisi, Ginoo Pakalulu. Ikang ginatang ba mulang awsan sumisi, ring makasalanan, Kristo Pakalulu. Ikang mamilatan, wananing ipa, ba na kaming patawaran, Ginoo Pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alangangga. Manalangin tamo. O Ginoong mapamakalulu, patawaran mula ring kakulangan ning banal na kapulungan mo, at paulining alang kayangganan mong pakalulu, iligtas mo kami king sablang kasalanan, at mamagwantang pilit kaya kami, paulining kainan mi. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Jesucristo ang anak mo, Diyos, ang mabibiyan pang magari kambe mo, king kameto nga ning banal Espiritu, manggaman king alangangga. Pamamasang iba't kilibro ng propeta Jeremias. Ding sabla daramdaman ko lang bubulong, makapadurot kaya katamo, ing makapangilabot. Isumbong tayo karingatsuking kayo pa yan, agyang ding matalik kong kakaluguran, paninayan da, ing kakong pangabagsak. Ngarang sasabi, marahil, akwa ng malinlang. Kanita arakap tayo at apagbenggansan. Dapot ikaginu at tsuka siping ko. Masikan ka ang pong mayupaya at detang kako maglupig, mga buwala. Mga pakarini lang alangangga. Uling elamalyaring magtagumpe. Ena makalimuan kapilan man, ingkarelang kamarinayan. Dapot mayupayang Ginoo, king alang pamangabiran, taong makatuliran, kekalang panyubukan. Balo mo ing atyo kareng pusura at kaisipan. Inya paboren mong akit ko, ing pamagbenggansa mo, kareng kalaban ko. Uling kareng gamat mo, kareng ko binili, ing nasa ko. Pagkantaye ing Ginoo, poryanye ing Ginoo. Liligtas na laring magigipit, king upaya, daring taong emayap. Ing amano ning Ginoo. Ginoo ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. Kaluguran da ka, o Ginoo. Ika ing kakong magdepensa. Kako ing Ginoo, antiyang batong madagula e mauugun. Antiyang pater ang matibe, ababi kaligtasan. Ing kakon Diyos, batuyawaring matibe, ang magdepensa kako. At antiyang kalasag ko. Puriyan niya ing Ginoo, ngakong kukulisak. At miligtas ko, karisablang kalaban. Makagapos ko karentali ning kamatayan. Tatangin ako ning masalusong agos ning kasiran. Miras ko kimbingit ning kamatayan, at tuna ko king oras ning kawakasan. Kaniting gipit kong kabilyan, ing Ginoo ya ing kanakong inaus. Kintemplo na,
kakong boses dimdam na, kakong singsing miras kim panandam na. Ing ginuya ing amano nin Diyos, i Kristo ya ing sasalbag bini, ding sablang lalapit kaya, miela, manggaman kingalananga. Ing ginuman tabi kay kayo, pamamasa king may pabalita ag pangkang sanwan. King panahon na ito, pasibay lang dinampot batu ring Hudyo bareng basibasan. Nya sinabi na karela, pepakita nan da kayong dakalamaya pa dapat, ibat king ipa. Isano kareting sangkaning pamamasibasyo ka na ako. Peki ba da, babasibasan da ka, uli na ning mayap mong depat. Nune, uli na ning pamaglapastangan mo, king Diyos. Uling magbansag kang Diyos, kabang metong kamong tao. Peki ba Jesus karela, wari, makasulat king kaya kayong kautusan. Sinabi ko, Diyos kayo. Nung ausa na lang Diyos, ning kautusan, ding taong dininana ning Diyos, king amano na, malyaring payalyan ng kasulatan. Pinili na ako ng iba at tinubod kaya tiking yato. Makanano yung nga sabi ka na akong ining lalapas sa ngalan king Diyos, uling sinabi kong ako yung anak ng Diyos. Nung kula daraptan ding parapat ng ipa ko, kay sukat maniwala ka na ako. Nung daraptan kula, agyang kayo maniwala ka na ako, karin mo mang dapat ko. Sukat kayong maniwala. Ban abaluyo at aintindihan, king ingi pa at tsoka na ako, at ako at tsoko kaya. At pasabay rin pekikwanan dakpan ni Jesus, dapat ikwa na lang apang ilagan. Pasabay ang minta Jesus, king kasumangid na ning ilog ning Hordan, king lugal ng nuya, minunang meminyagiwan. May natilya ka rin at dakalang tao ring minta kang Jesus ngara. Alayang dapat ang milagro iwan. Dapat totoo, ing sablang bagay sinabi na, tungkol king taong iti. At dakala ring taong meniwala kang Jesus ka rin. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Gandang morning po ulit sa lahat. Tapos po ng misa, wag muna tayong aalis. No? Basbasan po natin. Inaugurate bang tawag nito? Ng ating Lenten exhibit. No? Pinangungunahan po ng mga kamadero ng ating parokya. No? Magaganda po yung maka-exhibit dito sa Old Saint Benedictine Monastery. No? After the Mass, babasbasan po natin. At tayo pong mga Katoliko ay mapagmahal natin sa mga banal na larawan. No? Yung ganyan. Sa sobrang ang pagmamahal, parang tinuturing na yata ang kapamilya doon sa mga bahay. Malalim ang ating paggalang at pagrespeto sa mga ganito. Bagamat sabi natin, sabi nga ng ibang mga sekta, gawang tao lamang itong mga images na ito. No? Pero para sa atin,
pinapaalala sa atin ang nakalarawan dyan. Larawan ng Panginoon, larawan ng mga banal na tao. No? At para sa atin, kawalang galang ang ano yan, ang paghagis o kaya yung minsan po kasi meron ako nakita kasi pinagpapalo-palo yung mga images sa atin that's parang kalapastangan yung ganun. Yung isa naman po nung minsan nakita ko lang po sa balita, no, doon yata sa Batangas nangyari, naka-single motorsiklo, isang lalaki at isang babae, dire-diretso sila from the front main door sa aisle hanggang sa nag-inistan yung motorsiklo sa harap ng altar at yung isang lalaki dumiretso sa altar at umupo doon sa presider's chair na yung pong para sa pare, no? Tapos sinaspan kanyang paa at pumapalakpak. No, hindi ko alam kung nasa kataniwang isip yon, no? Pero ulit po, para sa atin yung ganyan is parang a big no-no sa atin dahil ginagaling natin ang simbahan. Hindi lang yung simbahan ang nilalapastangan ng pagganyan, kundi para sa atin ng Diyos mismo. Ako nga po, yung ultimong pagpasok natin sa mga simbahan na ganito, kung naka-sombrero tayo, pinapaalis ko bilang paggalang. Punta ka po sa Rome, kung papasok ka sa mga simbahan doon, hindi ka papapasukin kung naka-shorts ka. Mayroon pang talaga mga dress code. Bilang paggalang sa mga banal, naka-walking shorts Sabi ko, buti pa yung LTO, may dress code. Pag naka-shorts, hindi ka papayagan. Lalo pag nakasando lang. Pero sa simbahan, kahit para bang pagrespeto sa mga lugar na ito. Sa ating pong ebanghelyo, ito yung paratang sa Panginoon. Yung paglalapas sa ngalan sa Diyos. Ang paratang sa Kanya, kasi raw hindi naman siya Diyos, pero nakikipantay siya sa Diyos. Binabansagan niya ang Kanyang sarili bilang Diyos. At para sa atin, hindi nilapastangan ng Panginoon ng Diyos, kundi hindi sa bandang huli, pinakita niya, tunay nga, sabi ni St. Mark, through yung centurion, you are the Son of God. Para sa atin, tunay na ang Panginoon ay ang Diyos na nagkatawang tao. At maliwanag para sa ating paniniwala yan. At ito'y pinamalas niya sa kanyang gawain at sa kanyang muling pagkabuhay. He's the Son of God. At ngayon nga, sinasabi natin, siya ang ikalawang persona sa Santissima Trinidad. Pero, tignan natin ang sarili natin ngayon, kasi tayo, sinasabi natin, pag nabinyagan tayo, nagiging anak tayo ng Diyos. We become children of God. Hindi nagiging little Diyos din tayo, pag gano'n, dahil tayo nagiging anak ng Diyos. Kasi rin naman yan ang pinaratang sa Panginoon, sinasabing siya ay anak ng Diyos. Di parang kapantay na natin siya ngayon. Tayo rin through baptism, naging anak tayo ng Diyos. Hindi pa natin nilalapastangan ng Diyos, nakikipantay na rin tayo. At binabagansagan na rin natin ang sariling Diyos na rin dahil tayo mga anak niya. At ito naman po para sa atin, ang pagkakatawang tao ng Panginoon, ang isang nakikitang dahilan, para hibahagi nga ng Diyos ang banal niyang buhay. Kung paano siyang banal, gano'n din tayong magiging banal. Kung paano siyang ganap, ganyan din tayong magiging ganap. Ika nga, be perfect as your heavenly Father is perfect. Like
like son, like father, like daughter. Kaya para sa atin po, ito yung kalooban ng Diyos na tayo mabahagi na ng kanyang kabanalan. Kaya ang kalapastangan dito, hindi yung tayo tawaging mga anak ng Diyos. Ang kalapastangan na yun, hindi natin isinasabuhay ang hamon ng pagiging anak ng Diyos. Kasi for us to be branded or to be named, or to have that title na tayo anak ng Diyos, ito isang malaking responsibilidad. Ito isang malaking obligasyon. Kaya nga po, dapat maipakita natin sa ating buhay, ito, ang kabutihang loob, ang kababaang loob, ang kabanalan. Para to live the opposite, para sa akin, yun ang kalapastangan. Yung tayo hindi tinatawag na anak ng Diyos, pero ang sasama ng ugali natin. Tinatawag natin ang sarili natin anak ng Diyos, pero tayo nangunguna sa pakikipag-away, sa paninira, sa panggugulang, sa pandaraya, sa panloloko. Para sa akin, iyon ang kalapastangan. Hindi natin sinasabuhay ang titulong dala-dala natin. Mga anak ng Diyos. Though kung titignan niyo po sa Book of Psalm, nababanggit din yan lahat ng tao binabansag ang children of God. Kasi ang buhay naman natin galing din sa isang Diyos. Siya rin ang nagbigay ng buhay na ito. Kaya ang bawat tao, may pagka-Diyos kasi yun din ang galing sa Kanya. Kaya kahit hindi ka nabinyagan, hindi tayo, kahit hindi mga Katoliko, Kristiyano, dala-dala rin yung, sabi nga, tayong lahat nilikha, anak tayo lahat ng Diyos. So ito'y hamon sa lahat ng tao, hindi lang sa ating mga Katoliko. Sinasabi din tayong iisang Diyos natin, ang Diyos mismo. Isa ang Ama natin. So even this is a challenge sa lahat ng tao. Hindi lang Katoliko, kahit sa mga Buddhist, sa mga Muslim, o kahit sa mga di naniniwala sa Diyos. Kasi the mere fact that they are also children of God, dahil siya rin ang lumikha sa kanila. Pero gayon hindi po natin sila sakop, itong hamon na ito nananatili sa ating Katoliko. So, masarap tawaging we are children of God. Pero huwag natin kalimutan ang nakaangklang responsibilidad para isabuhay yung nilalaman ng titulong yan of being children of God. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa painamang kahilingan natin. Sa bawat dalangin, sabihin natin, Ginoo, ibuklat mo ring matami, king katutuan, dikil kekap. Para ka rin manimuna kin Santa Iglesia, alalasan ng patanat, mititimik king in Diyos, makamalya, dapot marayo, nune at yumismo busal tamo, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin manimuna, ka rin gobyerno, mabilog ayato. Era sana kakalimuan, king insablang bagay gagawan tamong, sagrado o sekular, ating espiritual at uli nito alanganggang kararasan, ipanalangin taking Ginoo.
Para ka rin sablang magmasusi, kaniting kwaresma. Mi kalalulasan ng maragul a kamalayan, king kaburyanin Diyos kay katamo. Ipanalangin taking Ginoo. Para kay katamo, inampu ng anak ni Higpa. Palabunga na sana, ing kasalpantayan ng tamo kaya. Ipanalangin taking Ginoo. Ngini adwan tamo po ing sarilitang kapagnasan. Ipa, ding ating ketasan tinggande at hanggang ini, buring tanggapan ng anak mo, anting karelang talapangabos, may katawan tao. Ikami sana, parati miyang papasyag, anting kaya kaming ari at talapagligtas. Uling mabibihet magari, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. O Diyos, sa lubos mayupaya, pagkalubmuke kami, ing paratira kang asuywan, matampa karing altar mo. Banking pamakilawok ming alang patugot king sakripisyong miyang pangkeka, pangainturilan mi, ing miras king ligaya mo. Tihadon mi king kapamilatan ang Kristong ginumi. Ing ginu, mantabay kaya kayo, itas yula ring puso yo. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. Tunepin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampong makakabus, ing puryan, ampong pasalamatan da kakapilan man, ampon ukarin man, oy pa, Diyos sa malugod ampong maganaka. Ba mo lang ibay karinisan na puso ring anak mo, mayapan mo, ing tinuldong panahon, ang makabukod, banting panahon na yan, iwaksira ka ring puso ra, ing marok akayungyungan, at supilan da, ing milalong lugod, karing bagay lilipas. Kanita, lalo ra lang balong pakamalan, ampong pagkapilitan, ding makasaop king pangakabos da. Ulinita, kambeling sablang anghel ampong banal, ikamingan parang alanda ka, alang tuknang ngamingan pupuri.
Banal, banal, banaling ginum, Diyos sa mayupaya, mibnuing banwa ting yato king kekang ligaya. Ngunit daratang king lagyon ng ginum, Hosana king kakatas-katasan. Ikapining banal o ipa, ikaing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi, itugtog ming espiritu mo, at imo'y titipang ambun, kareting ayin mi, ban pabanalanal at para kaya kami gawa na lang katawan at daya, ning ginuming Hesu Kristo. At tatandaan mi pa, kanitang beng mi pagtaksilan niya, at bay nakusang loob dinaw ning biyana, king pamayla sa ampong kamatayan. Kinwaning tinape, pepasalamata na ka at pinuri. Pirason at dinwang iti, karing disipulo ng anak, kung niya iti ikaingan at mangan kayo kaniti, uling iti ang katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha ng kalis, pasbay pepasalamata na ka at pinuri. Dinwang na iti karing disipulo ng anak, kung niya iti kaingan at minum kayo kaniti, uling iti ang kalis ng daya ko, ing daya ng bayo, ang pangalanganggang tipan. Ami bubuo para kay kayat para karing sablang tao. Ban kanita, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti, king pamigaga na kayo kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi o mapamakadulong pa, ing kamatayan ang po ng pangasabi ng mebye, daraw miya keka iting tinape ning biya, ting kalis ting kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakadarapan mo't sumuyo keka. Kaming ansanang misulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal espiritu. Ganakan me o pa, ing banal na kapulungan mo makalaganap king meto yato, man may ganap yakin lugod. Kambiyan ng Francisco ing Papa mi, at Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari, ampong diakono, at ding sablang susuyo king banal na kapulungan mo. Gana kamula naman di kapatad mi, amay nunanan pepaynawa king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. King pakalulu mo, idala mo la ding sablang mayang unabye ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingang karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kambening mo na Virgen Maria, indo ning Diyos, kambenang San Jose, ing esposo na, kambering mo na apostol at ding sablang banal, amibibye kalugod-lugod keka, king kekabanding panawun, ampuriyan ang ponapaligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan kambenang pon kaya, kagumning banal espiritu, sablang parangal ang pon ligaya keka o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Ing ipape patawaran na katamo, patawaran tala naman din kaparatamong tao, iba't king puso at nga tamong manalangin. Ipami, Diyoka banwa, may sambanyay lagyo mo, datang kaya kaming kayarian, ipaminto ning loob mo, katisulip, antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiyan mo kaya kami, King Aldo ngini, ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, ring mi kasala kaya kami, mo kaya paisaw kintukso, nune ikabos mo kami,
kisablang marok. Igabos mo kami kisablang marok, oy pa, malugod mong ipagkalubing, kapayapan king panabon mi, ban king kasaw paning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pangpagsadyan mi, impanyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. O Diyos, sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, mula sana babalik ding kasalanan mi, nuning pansinan mo, ing kasalpantian ing banal na kapulungan mo, naiming pamayapan ang pangpisan metungan, agpangking kaburian mo, higa mabibiyang pang magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ni ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. May kakapatantangan po niya, masyadang pupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan, kapayapan. Kordero ng Diyos, nilako, king kasalanan ng iyato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, nilako, king kasalanan ng iyato, Ning malagod at maganakatamang ginom, ing kordero ng Diyos, amiralako king kasalanan ing yato, non tamang kimbirana, kaniting banal ng komunyon. Ginuig matampang tanggap kaya ka, dapat kakasmi nga mana mo, kumayat na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, iti sanang sakripisyong dinaon mi, ampong tinggap keka, ingatan na kaming alang kapupusan. At itabi ng marayo ke kami, kapilanman ing sablang pamikasala. Tiyadon miking kapamilatan ng Kristong, ginumi. Tapos po ng misa, punta po tayo dito sa may old St. Benedictine Monastery, no? Para ating basbasan ang simula nitong Lenten exhibit ng ating parokya. Hinihanda ng ating mga kamadero. No? Okay. Ang Ginoo, mantabi kay kayo, ido ko yola rin buntok yut maligapu king bendisyon ng Diyos. O mahipayang Diyos, pagkala mo, retisan ang alipan mo, ang magdulap king grasya ng kalingapan mo, mikabos la ka rin sablang marawak at makasuyo la ka payapa kaisipan. Tiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi at bendisyon na kanin Diyos, alubos mayupaya, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, mayari ning kaya katang kapag masusyan, umetaning paligay ng Diyos, kapamilatan ding pamibiyebye tamo. Salamat, King Diyos. Dahan po salamat. May poras gandang araw. Maraming pong salamat. Diretso na po tayo sa dito na. Sige.